pag ganyan po, medyo dark yung kasi dark yung kotse. Kaya ganyan. Ito po, pag para hindi mawala. Tingnan mo niyo. Yan ang makikita niyo. Ayan po, signal light po, ito po makikita niyo. Sa kabila naman po. Ngayon naman po sa right side po. Balik po. Sunod naman po yung hazard po. Ay, yung double hazard. Apo. Ayan po, ganito po sir. Full body po yun sir. Pag binaktan po. Nakikita niyo po yung tela dito. Ito po. Ayan, line nga. Ayan po yung sa baba po yan. Ayan, makikita niyo yung nasunod naman po yung ano po, reverse naman po. Ayan. Ayan. 5cm na lang po dito. Ayan, dito. Ito po, sa bakal na po yan. Tatama na po dito. Dito sa line na to. Kaya ito 5cm na lang po. Dito, ano ka na, tape 50cm sa 1 meter. Ay, ito pinakabakal. Apo. Gali, sa head unit na po tayo. Ito na po yung pinaka head unit po natin. Ito yung 360 sa gilid po. Shortcut. Bale, ito yung launcher po natin. Pwede po tayo magdagdag. Pwede rin po magpalit. Long press lang po. Kasi ito po yung mga recent na gamit po natin. Kasi ayun po, gumagana naman po yun. Kaya po, gumagana naman. Kaya po. Kasi ito po yung mode po ginawa na yun. Ay, ito. Open wave. Opening wave. Navigate to Laguna. Navigate to Laguna. It's a 2-hour and 50-minute drive to Laguna. Do you want to navigate there? Yes. Screen na. Tapos ito sir, pwede sa screen po. Paano ako? Ano mo niyo? Pagtatanggal po sa kanal. Apo, pagano lang. Naman. Ito po. Bilad na galay sa nangarap po. Actually, may pako. Ayan po, ay napabala dito. Bago pagdating dito, Teka lang muna.